Andito ako ngayon sa Ian Mall. Hello sa 1 million viewer. Okay sis. Salamat. Salamat sis. Nagkape ako dito sis. Hi, mega love shout out to Chismosang Madaldal. Butyak Pasaway. Nag-work mo HK Yaya Vlogs. Andito ako sa sis, sa labas kasi while waiting kay Chismosang Madaldal. Bisaya pa daday. Akala ko Tagalog pa. Sis masarap siya na pan. Pan muna tayo Yes. Andyan si Butchak. Tapos lagay sa ba? MJ. Yes sis. MJ Montalvo. Mega love shoutout. Si anak ko sis nasa swimming school. Madali lang itong live ko. Yung mga pumunta sa live ko now, pakisend sa Chismosang Madaldal, si Butyak yan siya, ninja ni Butyak. Yung pumunta sa live ko ngayon, pasend nga sa PM ha, yung proof para mabalikan. Napagod ako nga today kasi galing ako sa dentist ngayon, kay anak na naman. Mother's duty. Hello sa akong langga. Andito yung langga ko. Mega love shoutout to Shadow Boso. Hello Sir Lods. Ay, salamat. Char lang yan ay. Ano lang siya ng suga, yung ilaw. Charot! Maganahan masad tanim mo i-play all na puti ka ba. Popo Senpai, mega love shoutout. Thank you sir. Kumusta naman ka sir? Popo Senpai. Butyak, miss ka na daw nila hindi ka na charot. May pinagdadaanan si Butyak. Sis, basta kuan Hapuray, Hap Bisaya. Andyan si Butyak yan, ninja ni Butyak yan. Tingnan nyo Yan. May mga hapon dyan Sino yung mga single dyan? Hanapan natin ng mga hapon. Sino yung mga single? Hanapan ng hapon. Hello sa 7 million viewers. Chismosang Madaldal. Ako po Senpai. Ano to sis? Mandali ang live. Tina Dash 11. Mega love shoutouts. Kaya kaninong ninja yan? Si Tina Guapa. Kaninong ninja si Tina? Hello sis, salamat. Pag-isa lang ako sis kasi yung anak nasa school. Okay ito Child Ventor pala to. Okay. Misis to ni Sir Chard.
Okay, okay, sis. Christina Life Journey. Christina Life Journey. Anuhin ko yan siya. Christina, pwede comment sa other videos ko para balikan kita mamaya, ha? Baka makalimutan ko. Wala akong ballpen dito. Lagay mo lang yung channel mo para mabigyan kita ng banana. Ma-play kita. Ilagay mo yung main mo, tapos para ma-play kita, then bigyan kita ng banana pag uwi ko. Sa Fukuoka, sis, ikaw, nasa Japan ka? Guys, si Sir Chard, magandang shout out. Guys, gusto ko dito guys kasi mura lang siya. May Starbucks naman doon. Pero siya, tawag nito, mahal. Okay lang yun paminsan-minsan. Yes, asawa pala ni Sir Chard. Tama. Active siya sa YouTube, sir? Or pa-support lang para i-sub natin? Salamat. Tina, i-ano mo ha, yung channel mo ha. I-comment mo sa any video ko din. Lagyan mo ng main mo. Kasi parang hindi, lang kita nakita sa live ko. Minsan lang ako mag-live kasi oo sis, mahal. Pandemic pa sis, dapat magtipid ay. Bigyan ito dito. Hi sis, Cherry. Uy, mag-comment kayo sa any videos ko para balikan ko kayo. Wala akong ballpen dito. Sige. Siyempre, no? Siyempre naman. Always yan, dai. Pag pupunta talaga, may ayuda tayo, no? Hindi naman pwede na wala kasi nag-effort din kayo na dito pumunta sa LS ko. Din yon, you spend time and internet connection. Charot, English, dai. Char. Minsan ako mag-live. Sir Chard, nag-waiting ako kay anak. Babalik ako doon. Kasi nga, sige. Magluto ka dyan. 1 hour yung swimming niya. Maglakad din ako papunta doon. Naman, malapit lang. So, ipakita ko sa inyo sa labas mamaya. At tapos na si anak. Ipakita ko sa inyo yung labas ng mall. Abusin ko tong coffee kasi sayang. Sis. Sir Chard, anong oras, sir? Sa Pinas time, ha? Ang tawag nito? Pinas time, Sir Chard. Hindi kasi ako, sige sir. So, sa Japan time, 7:30. Hindi talaga ako palagi nagda-live kasi may pet ako. Tapos, pa sa GC, yung admin pa sa GC. Tapos, ang daming gagawin dahil minsan wala nang time sa channel ko. Ngayon, medyo relax, kaya nag-live ako. Sige sir. Maglalakad ako, tapos punta kay anak. Sino ko ba dyan? Nasa bahay. Uy, hindi pwede dalhin. Bawal sa school. Ano ba ito? Nasa sir? Nasa bahay.
Bawal dalhin. Si Junjun nasa swimming school. Ay nako day. Si Wapo lagi bida lagi. Sis, yung sinasabi nila na ano sis, na anak, si Wapol yun. Ano yun siya, aso. Tingnan na dito. Pagtapos yung kumain, ikaw talaga mag-wipe dito. I-wipe niya yan siya. Para, ano siya, hindi ano ba, pag umalis ka, malinis. Ganyan dito. Diyan lang yan siya ilagay. Ganyan sa Japan, day. Dapat malinis ka, day. Oo, ano, aso yun, aso, day. Tina, ano, Tagalog ka? Bisaya kasi yan sila, day. Ako din Bisaya. Alis na ako, ha. Tingnan niyo, tingnan. Alis na ako, baka ako dito maka-copyright. Ilongga. Wala mang laman. Yes, andito na ako sa labas. Ilongga, si sister. Monetize ka na, sir? Hi, Sir Johnny. Mega love shoutout. Oo nga, sa music ba? Baka sus, ginuok ko. Yan yung labas. Yan. Sir Johnny, Sir Kuya Johnny TV, mega love shoutout. Puntahan namin yan, sir. Promise yan, sir. Promise. Alam mo naman ako, pag mag-promise ako, totoo. May loto dyan, loto. So, ito yung Benry machine. So, yan. May, dyan, may coffee. May, siya, may, yan. Yung parking talaga yan, sis. Yung mga Japan, sis. Tingnan mo yan sila mag-parking. Naka-organize talaga yan sila dyan, Organize yan siya dyan. So, anyway, yan yung yan. Yan yung picture at saka loto. Sana manalo ako ng loto kasi nakita ako ng gagamba. Yes! Butyak pasaway! So, ito yung ng bike. Parking ng bike. Si Lolo, nag-bike si Lolo. Astig ni Lolo, nag-bike pa si Lolo, Yan, sa bike yan siya. Doon mga car. At saka, now, on the way ako kay Junjun. Yan. Yes, dime. Nasa 80 na yun, day. Nagbabike pa siya. Sana all malakas. Sa akin, day, okay na yan kung puso ang malakas kahit hindi malakas ang paa. Charot! Yan, yan. May yan dyan, second floor. So here, 5 million in the house. Yan siya, high school. Sir Johnny. Yan, high school, private school. High school, mayayaman dyan. Charot, yes sis. Ilongga pala si Tina. Ginapiko, ginapala. Charot. Ayan. Diyan, Yan yung place. So, yan yung swimming school ni anak. Yan. Wala, sir. Nag-ano lang kami, sir. Kasi, wala pa akong license, day. Ay, kuya. Pwede kung sa yung sa mga park lang. Pero, pag nasa city, hindi ako nagta-drive kasi wala pang license talaga. Actually, pwede naman. Kaso takot ako. Alam mo naman ako, follow the rules tayo. Mahirap hindi mag-follow the rules sa Japan kasi tawag nito, mahal. Crazy TV, mega love shoutout. Andito ako sa likod ng daan.
Ang hirap magtagalog, no? Pero kakayanin ko para sa ekonomiya. Yes, 8 million viewers in the world. Yan, mga kayan sa mga teacher. Diyan. At this is si Waray. Waray in Japan. I'm Waray in Japan. Dito ako mag-ingay kasi nga pag doon baka sabihin nila para akong tangano. Yes! Mega love shout out to Churao. Ako ang sister na nakauwi na sa Pilipinas. Sana all. Sana all, no? Okay, ibak na natin kasi malapit na ako dito sa sa school ba. Alam mo naman na yung mga Japanese napaka-quiet dahil ako lang yung dito na ako yun lang. Pa-close na ang ni Junjun. Dito lang ako sa kasi ayaw nila nang maingay. Actually, hindi naman talaga ako maingay. Na ako, yung chika-cheka lang ba, pero hindi ako maingay. Oo. I love talking naman, pero hindi talaga ako maingay na madaldal. Gusto ko lang makipag-cheka, ganun. Sabi na madaldal. Yes, gamay ra sir kay COVID ba ya? COVID. So gamay ra. Discipline talaga sila pag bawal talaga. So dito lang ako mag-ingay kasi baka titingnan ako ng mga Hapones. 7 million in the world. Nabili ako ng pan. I have pan here. Sa peso siya, guys. Palagi lang ganyan sa peso guys. Siya nasa 358 yen. Kasali na tax 390. So sa peso siya, guys. Nasa siya? 300. Tatanaka Farm. Yes. Hi sis. Thank you sa dalaw sis. Init ayo. Ang init dito sa Japan, guys. Buti na lang kinakapalan ko talaga yung Uy, tingnan nyo guys. May agila, guys. Saan na si agila? Kahit saan dito yung mga agila ay ewan ko na lang. Tingnan yung agila Fresh from the farm si agila. Nakita nyo si agila? Yan. Mahal talaga siya sis. Mahal talaga yung pan. Kahit utot sa Japan mahal. Walang libre. May dito. Ito pa 6 pieces is 290. Loaf bread. 6 pieces nasa siya? 313 yen. So nasa siya? Sporty. Nasa 100 plus ganun. Batang lawid. Uy, Dudong, mahulog ka, Dudong. Dudong. Wata? Ay, hindi nakinig o yatay. Tingnan nyo na lang yung ng ibon Diyan. Sige sis. Uy, tingnan nyo yung igil ano to? Sis, ang tawag nito napas na sa loob classmate niya, baka bingito hindi nakarinig. Ay, sus, ingredients mo. Ingredients? Uy, mga harina. Harina, itlog. Yes, sir. Ganito talaga sa Japan. Ay, dito ako nakita ng mga agilan na kahit saan. Napaka nature talaga nila. Yan yung tinan nyo. Yan yung bus ni Junjun. Kaso, since na pandemic, nalugi na sila. Sa swimming school ni anak sis, tingnan nyo. Yan. Bridgestone Sports Arena. Yan siya. Since nag-pandemic, nalugi na kasi sila. Kaya, kung magbus pa raw, hindi na daw pwede. Kaya baka daw. Malugi. Malugi yun. Mahal talaga sis. Kaya minsan, gagawa na ako ng banana bread.
Kasi ano lang siya, saging lang siya. Ako sis, salamat. Oo sis. Buti nga bumalik sila 1 week tong nag-ano kasi nagka-corona yung isang teacher. Ano, Christina Life Journey ba yun? Paki comment and yung main channel mo para mabigyan kita ng banana at saka watch hour, ha? Salamat Tina. Salamat. Patapos na din kasi si anak palabas na din. Tanaka, the Tanaka family, mega love shoutout. Merls Vlog, mega love shoutout. Si Ate Merls, hindi mo na ako makapagdikitan ngayon. Gusto ko mag char paangat charot. Pero wag, next time na. Merls, mega love shoutout there. Salamat sa tambay te. MJ Montalvo. Yes, si asawa ni Sir Chard. Patapos na din ito kay kailangan ko ng tubig. Masakit na yung bibig ko. Wala akong tubig. Naubos na yung laway. Cheryl, thank you sis. Enjoy sa sis, sa family bonding and wag kang umalis diyan sa kwarto ha. Quarantine ka diyan, charot. Si Butchak, si HK Yaya Vlog, si Chismosong Madaldal. Tubig sis. Ayaw ko uminom ng tubig dyan. Sis, kasi mahal sis. Ginom ko sis. Ang liit-liit. Magkano lang. Na lang ako. Bili na lang ako doon ng malaking water. Naubusan ako ng laway. Kasi hindi ko pinaghandaan ng live ko. Hindi ko siya pinaghandaan. Sayang kasi yung data ko at saka yung time ko. Kaya nag-live ako kasi sayang ang data dahil. Hindi bayad tayo dito. Tapos hindi maubos no. Bye-bye na. Magsialisan na kayo. Charot. Tanaka, salamat day ha. Salamat day. Pwede, umalis na kayo. Char lang. Alam niyo mga bibig ko. Ganito lang talaga yung bibig ko, no. Pero mabait naman ako konti. Maldita, konti lang din. Malaki yung pagka good girl. Char lang. Char lang day. Alam niyo naman yung bibig ko. Ganito na talaga yung bibig ko. Pero deep inside, ako. Tawag daw totoo. Totoo si Rai in Japan. Walang keme-keme. Ate, bye-bye. Nagpagalitan ako ni Junjun. Sabihin niya, Mama, why you always take video? You always take picture. Blah, blah, blah. You don't care about your son. Ganun. Drama ng anak ko, no. Alam mo, no. Sa dami kong kausap. Sa anak ko lang talaga hindi ako makapag-away. Sabihin niya, you always take picture. Atay. Gambot na lang yun. Hindi talaga ako makapag-react. Pag anak talaga, parang ma-picture out mo yung ugali mo sa anak mo, sa totoo lang. Sabihin niya, you don't care about your son. You always take video. You care to your viewers. Kagaya yung nakuha ko na spider. Sabi niya kagabi, that's a poison, ma'am. You don't care your life. Throw it daw. Yatay, alis na ako. Hindi, goodbye na pala ako, bye. Thank you. Thank you everyone. Stay happy, stay healthy, and stay motivated. Thank you everyone. Nandito ni Sana. Baby love, say the bye-bye to them. I'm sorry, John. You finished, John? Kiss na mami, be. Bye for you. Kiss na mami. Because you're good boy, right? Kiss na mami. Kaluoy. Say bye-bye to them. Look. Okay, pigo na. Nandito na pa si anak. You say you like bug, right? I don't like bug. Then why just take picture? Don't say bad words, ha, because I'm Then on why live. you take picture? Just pay then, bad huh? words later, ha? And why you take picture, huh? No, I take picture. I just talking to my friends. Because you take picture the spider, big spider. No, see? Spider daw talaga, day. Not good. Not good. Don't try to home. It's a poison. But other spiders good, but the long hair spiders not good for you. Stay back and don't picture. When your mom's stupid, first calm down. Okay. Calm down and say to mom. But mom say like It's okay. no money. No money. See, just say. Sabi niya, don't care about the money, about the spider. You care about your life. Not joke, man. It's not a joke. I don't want to die because I still have many followers. Okay. Bye to them, John. John, if you're a good boy, I buy toy, okay? You're a good boy, right? Yeah.
Thank you for watching. Sige na. No. Sige na. Thank you for watching. Na, please subscribe. Subscribe. Subscribe all your ninja. Bye, babu.